Hi guys, good morning. So dito ako ngayon para ipakita ko sa inyo or demo ko sa inyo yung ating bagong Arclem Wifi new breed na para sa ESP32. So yung ESP32 guys, mas mabilis po to siya kaysa sa ating Node MCU kasi ito naka dual core na siya. Tapos nasa 160 MHz. Tapos yung may isa pang version na nasa 240 MHz na ano. So masyadong malayo yung difference ng speed ng MCU na to. So ito guys, pakita ko muna yung sample. So ito yung mga klase-klase ng ESP32. Itong isa, ito yung binibenta ko sa Shopee na merong antena. Pero wala akong antena na available, pero marami naman kayo mabibili na ganito klaseng antena. So i-connect lang siya dito. Yan. Okay? Kaso ang problema nito guys, itong mga ESP32 na to, iba-iba yung pin out. So, papansinin nyo, kita ko muna yung mga pins niya. Yan. So, different yung mga pin out nila. Pati yung pagkalagay ng mga pins. So, may mga magkapareha pero hindi 1:1 talaga yung ating pin out sa board. So, ito, gumawa ako ng sarili kong board na lang para matry itong isang ESP32. So, take note guys, yung Arclem new breed natin is pwede siya sa kahit ano na ESP32. Okay? So, yun. Wala akong diagram na pagkita sa inyo, pero ipakita ko na lang sa inyo yung ating schematic. Alright. So, yan. Papansinin nyo. Sana yan. So, yan. Sa schematic natin, dito sa W room 32 na walang antena, close up natin. So, nasa, siya, yung LCD nasa D21 saka D22. So, makikita nyo naman dito yan siya guys. So, yan. Nandyan yung, siya mag-focus. Yan. Nandyan yung D21 saka D22. So, yung ginagamit po natin dito para sa LCD is yung hardware mismo na na I2C or I2C. Hindi na yung naka-bitbang lang na pins. So, mas mabilis siya. So, yung hardware doon sa SDA, sa I2C, I2C is yung 21 saka 22. So, dito, nakasulat D21 saka D22. Hindi lang focus. Yan. Whereas dito, nakasulat niya is 21 saka 22. So, andito siya. So, yan yung andyan. Then, konti lang naman yung mga pins na ginagamit natin. So, nasa pin 13 yung button. Yung LED natin sa pin 15. So, take note, kung nakalagay na 10K ohm, yung sabihin, button A, ito, yung 10K ohm niya, nasa ground. Tapos, naka D13. Then ito naka-series to siya sa D15. Then, yung coin slot sensor natin, nasa D12. Enable pin, nasa 14. So, yan guys. So, madali lang naman siya makita. So, direct nyo lang connect siya doon. So, halos same pa rin yung concept ng pagka-connect natin tulad nung dating mga natin, schematic. Yan. So, same lang din pagkalagay. So, tulad niyan, yung sa button natin, naka 5 volts yung natin. Hindi pala naka active high. So, yan. So, ngayon, pakita natin yung kung paano natin siya ipa-flash. So, ito, kuha tayo ng bagong flash or bagong gawin natin is connect natin sa computer. Tapos ngayon guys, meron ng support yung ating uploader para sa Arclem na new breed. So, punta lang kayo sa DIY. Piliin nyo tong ESP32. Tapos, click nyo lang refresh para makuha ng COM port. So, itong COM port na to, ang gamit ito na chip is yung Silicon Labs na chip. So, hintayin mo lang na makita
makita. Check kung detect ba ng PC ko. Port, so hindi na-detect yung port. So, pakita natin. So, palagyan na natin ulit. So, reconnect natin. So, refresh natin siya. So, yan. Yan, CP21032 siya na communication port. So, since meron na yan, refresh tayo ulit. So, may kaibahan lang dito pag naka-flash tayo. Sa Node MCU kasi, click na tayo diretso yung flash. Dito, may i-hold pa tayo na button. So, yung i-hold natin na button dito is itong boot. Yung boot na button. Yan. So, i-hold natin muna siya. Hold natin. Then, press natin yung erase. So, take note guys, kailangan natin siya i-hold habang nagko-connect siya. So, in case lang yan. So, okay na. So, next naman is initialize natin ulit. So, same thing. Hold ulit natin. Press yung init. Yan. So, pag nag-writing na siya, pwede nyo nabitawan. So, yan. So, ito palang W-Room32 is naka-dual core pala siya na 250 MHz. So, yan. Okay na yung init natin. Initialize. So, hold ulit tayo para yung sa flash. So, hintayin lang natin. Connecting. So, huwag nyo nang bitawan pag makita nyo na nagsa-start na siya ng write. So, yan. Hintayin lang natin. So, yan. Hintayin lang. So, guys, kasama pa rin to sa natin, sa licensing. So, sa Christmas promo pa rin, naka 500. Pwede kayo bumili ng ito. So, okay kung bumili kayo sa akin. Support the devs. So, or pwede kayong sarili nyo ng sarili nyong ESP32. So, take note guys, itong dalawa pa lang yung na-test ko na ESP32. So, hindi ako sure sa ibang mga klase ng ESP32. So, yan. Tayin lang natin. 21%. So sa licensing pala natin, same pa rin dito. Ibibigay ko sa inyo yung key 1. Tapos, ibibigay nyo ulit sa akin yung console key. Tapos, bigay ko sa inyo yung key 2 para matag. So, yan. Tapos na siya. So, next is refresh natin to ulit. Tapos, press natin yung connect. So, take note guys, meron tong nakalagay na siya agad na nagrana na yung So, kailangan natin i-press yung button para mag-config mode. So, yan. So, naka-invalid license. Press natin itong connect. Habang naka-hold yung natin, button. So, hintayin lang natin. So, yan. Nagsa-start na yung transfer files natin na dalawa. So, next nyan is ilalagay nyo yung ilalagay nyo yung key 1 na binigay ko sa inyo. So, pagkalagay nyo ng key 1, so take note, make sure na itong Wi-Fi SSID is may internet or pwede nyo ma-access. Tapos nyan is device upload. Tayo lang natin. Tapos punta tayo dito sa console. Type natin is yung machine.reset. So, para mag-reset yung ating device. So, ito guys, mas mataas din yung memory dito. Yung heap size. So, yan. Hintayin lang natin na lumabas yung console key. So, kakonect yan siya sa Wi-Fi. Then, yan. Ito,
ibibigay nyo sa akin para ma-generate ko kayo ng key 2. So yan, meron tayong key 2. So yung key 2 naman is ilalagay natin siya dito. Then, paste. Tapos, device upload tayo ulit. After nyan, click tayo ulit ng machine.reset. So, dapat hindi na mag-invalid license. So, hintayin na natin na mag-initialize. So, yan, connecting. Oh. Hindi ko yata na-paste. RC11. Okay, editin natin. Close natin to. Ayan. Natin kung tama. Ayan, device upload. Upload tayo ulit. Tapos machine reset. So, baka hindi ko siya na-paste ng maayos kanina. So, tingnan natin. So, connecting. Oh. Ayaw niya. May mali akong nalagay. Mali nga. Sorry. So, mali yung key ko na nalagay. So, ulit tayo. Then, machine reset. So, hopefully, gagana na yan siya ngayon. Yan, initializing. So, yan. So, connected na tayo sa ating piso Wi-Fi. So, okay na yung natin. So, close up na natin para try natin yung mag-generate ng code. Take note, since na iba pala yung natin, yung key, kailangan rin mag-upload hotspot folder muna. Tapos, generate natin yung settings. Okay. Tapos, reset natin. So, Ctrl-C muna tayo. Ayan. Para mag-reset. Then, try natin yung mag-generate code. So, yan. Nag-initialize ng Invendo. So, yan. Try natin. Long press. Yan. Namilaw na yung red LED. Tapos, press ko yung button. So, yan. And guys, so, gumana siya. Nagbigay na siya ng user. So, try natin, check natin sa winbox kung tama. So, yan, winbox 704. Yun. So, tama siya. Oops. Then, next natin gawin is yung sa automatic or sa codeless. So, try natin kung gaano kabilis yung response niya. So, yan. Connect natin sa ating Talier piso Wi-Fi. Connecting. Sign in tayo. Yan. Click natin yung insert coin. Yan. Mas mabilis yung response niya. So, yun. So, check natin kung pumasok ba yung
code na 704010. So yun, 704010. Okay? So, yun lang guys para sa video natin ngayon. So, ganun lang po kadali kung paano mag-flash ng ating firmware. At the same time, mag-install para sa ating mga microtik. So, take note guys, yung license, kasama na rin dito yung app na to. Plus, may access kayo na sa OCI. Yung OCI natin is ito yun, one-click install para isang click na lang, configure na lahat sa microtik. At the same time, meron din kayong mobile sales. So, may app tayo para makita nyo yung mobile sales nyo anywhere in the world kasi via internet naman siya. So, at the same time, ano pa ba? Parang nakalimutan ko. So, ito. Meron din kayong ganitong app. Then, take note, ito ring natin, build na license, mag-work pa rin to sa ating e-load. So, pwede din e-load, saka at the same time. So, itong new breed natin, gagana na rin to sa ating yung mga vending machines na last na pinakita ko sa inyo. Okay? So, yun lang guys. Arclem Wifi new breed para sa ESP32. Okay guys, don't forget to like and subscribe.